Sunat di taga Puros. Di lang di anos di pinagbiag ka kabsat. So nga dapat nagabit ka. No, abay di dapat di ka. Malamos ka kabsat. Kasi lang tayo di abin kami ka kabsat. Tutut kami di mais. Ano kalang di balong di eskwela. Gusto di drama di bing kami. Maraksahan kami di nakakabsat. Kasi makakabudwa ka bang kami ang matututag. Oh, tiyagragsak may di asing kakabsat. Gatang iti gamit mo yung paniskulan. Gatang iti chinelas mo yung day. Dati kung sino ti makarelate ti casting object kakabsat. Dahil pinag-post di mais. At kakabsat. Pinagtog ni Father Uji. Kung kuman natin kakabsat. Kita nyo natin nakapost yan na lang. Makita yun. Mas makita yun ang kakabsat. Kasi mata na yun. Talo nga kabanatang kakabsat. Sariwa. Oh. Talo nga kabanatan na yung kakabsat na yun. Bali, numapusi siguro amin. Dapat doon ka ba nga madimi pa na kung mix taon nito panugmeng kakabsat. Oh, sakit karami na. Urlag kapoy nga. Cross na yun. Urlag kapuyo. Urlag kami kaya. Siguro numapusi amin natin. Baka pang upat nga kabandit kagudwa. Di nagtaktila di nga banag ya kakabsat. Upat nga ako. So, anos lang kakabsat. Tatlo masulit. Masulit di kakabsat. Mas may mes na ipilag mo nga doy. Ipilag mo nga di mais. Ano nang inyo natin bayad na yan. So, kakabsat. Ulit tayo pa tagpusi di mais. Ya. Kani ito pa iti shade. Tapay doon nga kaban. Kaya kakabsat. Okay.